YouTube channel. And for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-defrost ng LG refrigerator. So, kung interested ka, please keep on watching. Tara! Buksan lang po natin yung freezer at kunin ang mga laman sa loob. Then, i-click po natin yung button, antayin po natin tumunog. Set po natin sa warm. Huwag po sa off kasi hindi po advisable na sa off. Unplug po natin yung socket para mas mabilis. Mas maganda po buksan para mas mabilis po ma-defrost. At antayin lang po natin for 30 to 1 hour. Yung button po, babalik sa taas pag totally defrost na po. Na po siya. Mabilis po matunaw yung ice kasi hindi po masyadong makapal. At dyan po sa ilalim, pumapatak yung tubig. At dyan po, dumadaan yung tubig. Pagkatapos po ma-drain lahat, kunin po natin yung maliit na box sa likod ng refrigerator. Kasi dyan po napupuntahan lahat ng tubig at baka mapuno. Ibuhus lang po natin yung tubig at ibalik ulit. So guys, sana may natutunan kayo sa aking video kahit konti lang. Thank you for watching. Bye!